O birhing kaibig-ibig, ina naming nasa langit, linawaging yaring isip, na sa layo'y di malihis. Kaya inang mantatakal, ako'y iyong patnubayan, nang sa wastoy sa pagbaghay, nitong katuwirang buhay. Noong mga unang araw, sang-ayon sa kasaysayan sa Bryvanian kaharian, ay may haring hinangaan. Sa kanyang pamamahala, kahari ay nanagana, maginuuman at dukha tumanggap ng wastong pala. Bawat utos ng balakin kaya lamang pairalin, kung kanya nang mapaglimi na sa bayan ay magaling. Kapilas ng puso niya ay si Doña Valeriana, gaday walang pangalawa, sa bait ay uliran pa. Sila ay may 3 anak, 3 bunga ng pagliyag, binatan at magigilas, sa reyno ay siyang lakas. Si Don Pedro ang panganay, may tinding na pagkainam, gulang nito ay sinundan ni Don Diego Malumanay. Ang pangatlo siyang bunso, si Don Juan ang pusong sutlang, kahit na mapugto ay puso rin may pagsuyo. Ganito ang napagsapit ng haring kaibig-ibig na siya ay managinip isang gabing naiintip. Di umano'y si Don Juan bunso niyang minamahal ay nililiw at pinatay ng 2 tampalasan. Nang patay na inihulog sa balong hindi matarok, ang hari sa kanyang tulog nagising na ng may lunos. Dahil dito'y nangayayat naging parang butot balat, naratay na't nababakas ang dating nahuling oras. Sa kalooban ng Diyos, may nakuhang manggagamot, ito nga ang nakatalos sa sakit ng haring bantog. May isang ibong maganda, ang pangalan ay Adarna. Pag narinig mong kumanta, sa sakit ay giginhawa. Kaya mahal na monarka, iyan po ang ipakuhat. Gagaling na walang sala, ang sakit mo dinadala. Nasa halin pakinggan ang hatol na kagamutan kapag dakay inutusan ang anak niyang panganay. Si Don Pedro ay tumalingmas sa utos ng haring ama, iginayak kapag dakas kabayo ni sasakyan niya. Sa masamang kapalaran, hindi sukat na asahan na sumapit sa ibabaw, kabayo niya ay namatay. Sa mabuting kapalaran, ang prinsipe ay nakatagal, narating ding mahinusay ang tabor na kabundukan. May namastang punong kahoy, mga sangay mayamumong, sa nagtubong manaroroon, bukod tanging yaong dahon. Para sa pamamanglaw at inip na kalooban, yamang walang hinihintay, mamahinga ang mainam. Tila namang isang tukso, kasawian ni Don Pedro, ang Adarnang may engkanto, tumating ng di naino. Ugali nitong Adarna, matapos ang kanyang kanta, ang siya'y magbawas muna bago matulog sa sanga. Sa masamang kapalaran, si Don Pedro napatakan, biglang maging batong buhay sa punong kinasandalan. Si Don Diego inatasang hanapin ang naparawal, ang prinsipe di sumuway at noon di nagpaalam. Hindi niya nalalaman siya pala'y nakadatal sa tabor ng sadyang pakay, rikit ay di ano lamang. Noon niya napagmalas ang puno ng Piedras Platas, dahot sangay kumikintab, ginto pati mga ugat. Ano nga nang lumalim na ang gabing kaaya-aya, si Don Diego'y namahinga, sa batong dooy nakita. Sa upoy di natagalan, ang prinsipeng naghihintay, ibong Adarna ay dumatal mula sa malayong bayan.
Sa lambing ng mga awit, ang prinsipeng nakikinig, mga matay na papikit na kalimot sa daigdig. Matapos ang pagkukuplas, ang Adarna ay nagbawas. Si Don Diego na sa tapat, inabot ang mga patak. Katulad din ni Don Pedro, siya'y biglang naging bato, magkatabi at animo mga puntod na may multo. Nainip sa kahihintay ang Bourboniang kaharian, ama hindi mapalagay lumubha ang karamdaman. Ama ko iyong tulutan, ang bunso mo'y magpapaalam, ako ang naghanap naman ng iyong pangkanagutan. Ang bindisyo iginawad na ang luhay nalalaglag, gayon din ang inang liyag, kalungkutay di masukat. Di gumamit ng kabayo sa paglalakbay nito, tumalaga ng totoo sa hirap na matatamo. Do'y kanyang natagpuan isang matandang sugatan, sa hirap na tinataglay lalambot ang pusong bakal. Sa lalagay dinukot na yaong tinapay na dala, iniabot ng masaya sa matandang nagdurusa. Ngunit muling nagpasalamat ang masayang binibigkas. Humayo si Don Juan sa daping kaniyang natanaw, pagtao po ay dinungaw ng ermitanyong may bahay. Inanyayahang pumanhik, maya-maya pa'y nanginig. Ermitanyo ay kay bait, kay Don Juan may pag-ibig. Bawat kantang pakikinggan mo, ang palad mo ay sugatan, sa kaagad mong pigaan ng dayap ang hiwang laman. Yumao na si Don Juan sa tabor na kabundukan, nang maagang maabangan yaong ibong kanyang pakay. Ngunit hindi natagalan sa ganitong paghihintay at kanya nang natanawan ang Adarna'y dumaratal. Natukso ng matulog si Don Juan nanunubok, ang labaha ay dinukot at ang palad ay binusbos. Lamang umiti sa balat, pinagaan ng dayap, sa hapdi halos maiyak, dugo'y bumukal sa sugat. 7 kantay pinagwakas nitong ibong sakdal dilag, 7 rin ang naging sugat ni Don Juan nagpupuyat. Ang ibon ay nagbawas na, ugali pagtulog niya, ang prinsipeng nakakita ay umilag kapag daka. Agad niya sinunggaban sa pagbiglang tinangan at ginapos ng matibay ng sintas na ganitong lantay. Sa kaanang ermitanyo, iyang banga ay kunin mo, madali ka at sa iyo'y merong iuutos ako. Punin mo ng tubig, iyat ang 2 batoy busan, ng batoy magsilitaw ang 2 iyong mahal. Si Don Juan ay sumalok ng tubig na inuutos at sabang nakapunto dahan-dahan ibuhos. Nagsilakad na ang 3 katuway nagibayo, ngunit itong si Don Pedro may masama palang tungo. Nagpahuli kay Don Juan, kay Don Diego'y umagapay. Ito ay kanyang binulungan ng balak na kataksilan. Kaya ngayon ang magaling na si Don Juan ay patayin, kung patay na'y iwan natin ang Adarna na may dalhin. Inumog na si Don Juan na di naman lumalaban, suntok tadyak sa katawan, kung dumapoy walang patlang. Sa palasyo nang dumating ang magkapatid na taksil sa amay agad na tuling. Ang Adarna'y dala namin. Ito baga ang Adarna? Kung ito may ano baga pagkapangit pala niya? Iboy ayaw rin kumanta pagkat dinaramdam niyang yaong may-ari sa kanya sa palasyo ay wala pa. Samantalang sa palasyo, pangyayari ay ganito. Si Don Juan lugong-lugo, gagapang-gapang sa damo.
O Birhing Inang Marilag, tangguluan ng nasa harap, kahabagan di dapat ang aliping kapos palad. Di ko maubos isipin kapatid ko ay nagtaksil, kung sa ibon pa ang dahil kanila't di na akin. Sa liwis ng isang bundok, may matandang sa sulpot, mahina't uugod-ugod, sa prinsipe ay dumulog. Ang salanta at nalamog na katawan ay hinandog, sugat at lamang nalasog, pinaglalagyan ng gamot. Utang ko sa inyong habag ang buhay kong di nautas, ano kaya ang marapat iganti ng abang palad? Ang matanda ay tumugon, kawang gaway hindi gayon, kung di iya'y isang layon, ang damay ay walang gugol. Ang dalawa ay nagkamay bago sila naghiwalay, matanday sa kambundukan sa berbanyang si Don Juan. Sa palasyo ng sumapit, tuwa ng inay tigib, sindak namang di malirip ang dalawang kapatid. Magkagayoy ang Adarna na mayapag na sa hawla, balahibong pangit niya'y hinandinhan ng maganda. Umawit na ng matamis, kawili-wili ang tinig, mga matay may pag-ibig, sa monarka nakatitig. A do